Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. MWSS pag-aaralan ng refund sa mga customer ng Manila Water. Judge ninakawan, 3 milyong pisong halaga ng alahas na tangay. Dahil naman kay Chideng, flood alert sa Davao at mga karatig na lugar itinaas. Dulot ng malakas na mga ulan, lugar sa maraming lugar sa Region 7 binaha at nagka-landslides. Gayunpaman, LPA na lamang ang bagyong Chideng. Sa iba pang balita, 4 na drug personalities na napatay na sa operasyon ng pulisya, iimbestigahan ng Commission on Human Rights. Enrolled budget bill sa Senado, nilinaw ni Arroyo na hindi nila binabawi. Pilipinas kumalas na sa ICC, hudikatura lilinisin daw. Van bumangga, 2 bata patay sa Cagayan. At nag-suicide sa flagpole, estudyante patay. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Makatarungan ba ang parusang kulong at multang 50,000 hanggang 100,000 piso kapag ka nagmotor ka ng walang plaka? Ulitin natin, makatarungan ba ang parusang kulong at multang mula 50,000 hanggang 100,000 piso sa mga magmumotor na walang plaka?
Magandang hapon sa lahat ng mga riders at sa buong kapuluan. At sa mga Pilipino worldwide, muling sumasa inyo po ang pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ang Leader News Philippines po ang pioneering digital broadcast platform in the country. At tayo po ay simulcasted sa Pinoy Extreme Channel. As usual, ang Pinoy Extreme Channel po mga suki ay napapanood sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa halos 1,000 iba't iba pang mga cable companies sa iba't ibang probinsya, iba't ibang mga bayan sa buong kapuluan. Buong puwersa po ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Kasama po natin sa ating paglilingkod sa hapon po ito. Ang ating programa po ay pinalilipad na ni Clarence Andaya, katuwang si Earl Nico Dacame. Ang ating mga telepono as usual ay 0927-494-2175 at 09497365,000. Ulitin natin ang ating tanong sa bayan sa hapon pong ito. Makatarungan ba ang parusang kulong? Kulong! Yan, inulit ko, kulong! At multang 50,000 hanggang 100,000 piso kapag magmumotor ka ng walang plaka. Diyos ko po, ako po, mahigit 2 taon na yung motorsiklo ko mula sa motor trade. Ang sabi ng motor trade, wala pang plakang inire-release ang LTO. Tapos ako ang paparusahan ng 50,000 o di kaya'y kulong. Kaya hambalos ko ang motor na yan sa... Saan ko ba ihahambalos, Clarence? Sige, mamaya, reserva natin yan. Alright, marami tayong balitang dapat ipalam sa inyo kagad. Kaya't muli, heto po ang ratsada ng mga balita. Senator JV nangakong amyendahan ang kontrobersyal na doble plakang batas. Report ni Paring Jojo Sica. Paring Jo, magandang hapon. Go ahead please. Pinabura nitong si Senador Joseph Victor Ercito itong mungkahi ni LTO Chief Galvante na imbis na 2 metal plate sa motorsiklo ay maglagay na lang ng RFID o itong Radio Frequency Identification sa harap at metal plate naman sa likod ng motorsiklo. Ayon dito sa Senador, malaking ginhawa para sa mga riders ang paggamit ng makabagong teknolohiya tulad nga ng RFID para mapabilis nga yung pagsasagawa ng mga police checkpoints. Sa pamamagitan kasi nitong RFID, sa halip na pababain at hanapan pa ng ORCR ang isang rider, ay maaari na lamang i-scan ng pulis itong RFID code ng motor. Dito ay makikita ng lahat ng detalye hinggil sa motor at sa driver ay maging itong registration ito. Bukod sa mas pinadali, mas ligtas din sa motorista ang mungkahi kaysa metal plate sa harap na maaari pang tumama sa rider kung bigla itong mabaklas. Ayon dito kay Ercito, na bilang rider, naiintindihan ko yung kanilang galit kasi yung safety talaga medyo mako-compromise kasi pwedeng lumipad yun, pwedeng matanggal, lumipad at baka yun pa yung tumama sa iyo, tumagal sa yung leeg. So yun yung number 1, yung safety. So ang maganda, si Asik Galvante ng LTO, ano siya, no? Open. Very open. Tsaka in fact, ano siya sa safety, no? Mas gusto niya decals in lieu of the metal plates, either decal or RFID, which is even better, no? Para maging high-tech tayo. Kung sabi ko sa mga tutol din itong senador sa napakahigpit na parusa sa ilalim ng batas na naglalayo ng multa na 50,000 piso at pagkakakulong ang isang rider kapag natanggal o nawala itong plaka. Dahil dito, kakausapin naman ni Ercito ito si Senator Dick Gordon ang nagpasa nga ng batas upang maihabol ang mga amendments bago pa malathala ang implementing rules and regulations nito pagkatapos ng 70. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sicat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Parang may naamoy ako, partner Oliver, na pag-asa doon sa report ni Paring Jojo Sicat. Kakausapin ni JV si Dick Gordon para ihabol ang amendments.
So, posible pala yun na bago mag-craft ng IRR ay ipasok na yung mga amendments. Mabuti naman kung gano'n sapagkat kung hindi na at nakasarado na po ang lahat ng yan, naku po, back to zero po ang mga proponents ng amendments yan. Mamaya hihimayin po natin yan. Samantala, bulto-bultong marijuana, nasabat po ng mga operatiba. Diyan sa Dasmariñas, Cavite, report ni Jose Coy Laura. Coy, go ahead. Go ahead, Coy. Coy? Go ahead, Coy. What happened? Halos 50 kilos na mga marijuana po ang nasabat. Ang nakumpiska ng mga operatiba. Tutok sa tenga ko. Go ahead, Coy. Coy, go ahead. Go ahead, Coy. What happened? Nakabukas ba yung isang maliit na mixer? Ayan, so kaya hindi ako naririnig. Yun. Once again mga kaibigan, bulto-bultong Cebu, marijuana. Nasabat po ng mga operatiba sa Dasmariñas, Cavite. Report ngayon ni Jose Coy Laura. Yes, Coy? Go ahead, Coy. Ba't ayaw pumasok yung audio ni Coy? Palitin natin ang ating survey question habang ini-establish natin yung linya ni Coy. Makatarungan ba ang parusang kulong at multang 50,000 hanggang 100,000 piso kapag mahuli po kayong nagmotorsiklo ng walang plaka? Ano po ang inyong damdamin mga suki? Mag-comment po kayo. Well, i-like niyo po muna ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment at share po natin ang ating mga opinion sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Alright, ipapasok ba natin? Sige. Alright, kung hindi ba, unahin natin. Okay, gamit tayo ng ibang linya. Once again mga kaibigan, bulto-bultong marijuana na sa kote po ng mga otoridad dyan po sa Dasmariñas, Cavite. Live report ni Jose Coy Laura. Yes, Coy? Go ahead, Coy. Ayan, yan ang sinasabi natin kahit kailangan nilang maagang nagsusubmit ng kanilang mga reports. Tuloy tayo sa ibang balita, Clarence. Samantala mga kaibigan, 2 katao patay, 1 katao sugatan sa pagsabog sa Santo Tomas, Batangas. Report ni PJ Cabrera. Yes, PJ. Patay ang 2 katao at 1 naman na sugatan matapos may ulat na sumabog ang kanilang tinutuluyang bahay sa Barrio San Miguel sa bayan ng Santo Tomas, lalawigan ng Batangas. Ito ang impormasyon na ating nakuha mula sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MDRRMO Santo Tomas. Ayon kay Mr. Elmer Centeno, MDRRMO head ng nasabing bayan, naganap ang pagsabog bago mag-alas 11 ng umaga kahapon, March 18, 2019. Ito'y matapos makatanggap sila ng isang tawag mula sa isang concerned citizen. Patay ang mga biktima na pinangalanang sila Joy Patiño Sorima at di umano yung live-in partner nito na si Jerwin Salazar. Sugatan naman ang isa sa kanilang 4 na anak na isinugod agad sa malapit na pagamutan, bunsod ng mga sugat na natamo mula sa pagsabog. Nakaligtas naman ang 3 nilang anak na agad naman binigyan ng ayuda ng lokal na pamahalaan ng Santo Tomas. From the Bob Squad, tsaka yung kasi mahirap lang po kami mag-dito. Pinakunting mo muna yung... Pinasikil po namin muna, tsaka yung area po ay pinala mo muna ng Bob Squad, tsaka ang EOD kasi baka humagkaroon sa secondary explosion, hindi kawawa na magawa ng expander. So sa tanong niyo po na kung yun po ay San Roque, Sadya o San Miguel, kung po yung taga San Roque, ano po, tuloy yung bahay po ng namin, ang mother at father ko po ay yung Madison na yung paglabas ng San Roque,
bahay na po namin. Tsaka yung lupang yun po, naalala ko po na ako'y maliit na yung buhay tinatamnan pa namin. Kasama sa tinatamnan namin ng mga palay tama eh. Yung lupa... Ang katabing paaralan na Mother Barbara Micarelli School, isang private school, ay di rin nakaligtas sa lakas ng pagsabog. Kaya't ang namamahala dito ay napilitang magkansela ng pasok ngayong araw upang makita ang lawak ng pinsala dahil na rin sa lakas ng impact ng pagsabog. Katulong ang Santo Tomas Municipal Engineering Office ay nagsagawa sila ng inspeksyon at ito'y sa tagubilin na rin ng kanilang municipal mayor na si Edna P. Sanchez upang siguraduhin ang kaligtasan ng mga mag-aaral ng katabing paaralan. Ayon sa ilang residente, inakala lamang nila na isang simpleng pagsabog ng gulong ang kanilang narinig. Sa lakas ng pagsabog ay halos umangat ang sementong sahig ng naturang bahay at maging ang katapat na matalahib na bakanting lote sa harapan ay di rin nakaligtas mula sa matinding pagkakasunog. Nagkalat ang mga yero, mga pira-pirasong bakal, mga blasting caps at mga tela ng damit dahil sa ang nasabing bahay di umano ay may ukay-ukay na nakatayo sa unahan ng naturang pamamahay. Ayon na rin sa ating mga na-interview, pinaniniwalaang ang magligbin partner ay gumagawa ng mga pampasabog na ginagamit sa pagkukwari. Ngunit patuloy pa rin ang investigasyon ng PNP hinggil dito. Kinapanayam din natin ang barangay opisyal na nakakasakop sa lugar ng pagsabog at ani ni Ms. Tess Tripoli, Migration Information Officer ng Barangay San Miguel, walang naire-release na barangay business permit para sa nasabing pamamahay para mag-operate ng kanilang ukay-ukay. Batid nila na mahirap puntahan ang nasabing mag-asawa dahil na rin daw sa dami ng aso sa loob ng compound. Tinatayang nasa 2 o 3 taon nang naninirahan ang nasawing biktima at pinaniniwalaang sila ay galing pa ng Mindanao. Caretaker doon sa kabila. May nasabugan din pong bahay po doon sa kabila. Ay wala pong, hindi na po kami makapasok ng gawa po ng SWAT. Sila takot sa hapon. So yun po, bali, yun lang po, sakop po siya ng San Miguel, pero wala po talagang legal na permito na mag-operate po sa... Wala permit yun, no? Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagbabantay ng mga miyembro ng SWAT Santo Tomas sa incident site upang maiwasan ang pag-atake ng mga looters o magnanakaw sa blast site. Mula dito sa Santo Tomas, Batangas, PJ Cabrera, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you PJ sa komprehensibong report na yan tungkol po sa pagsabog ng bomba dyan sa Santo Tomas, Batangas kahapon. Until now, mahiwaga kung bakit naglilikha ng bomba, although pinagdududahan ng mga otoridad na ginagamit, binibenta sa quarry operations yung kanilang ginagawang dinamita. Ayan, yan ang problema dyan kapag homemade explosives, ang peligro sa tahanan ay nandyan talaga. Walang pinag-iba yan sa mga nangyayaring sunog dyan sa Bukawi, Bulacan, na marami pong nag-homemade manufacturing ng mga pailaw, mga pampasabog na ginagamit po sa piyestahan, sa bagong taon at sa Christmas. Ang problemang malaki dyan sapagkat talagang naging corned beef yung mag-asawa. Hindi na walang natira Talagang nagkalat yung laman ng mag-asawang nasabugan po ng dinamitang napakalakas. Practically yung bahay nakita nyo naman po talagang durog na durog. Samantala mga kaibigan, may isa pang report si parang Jojo, no? Nasa na ba yung kanyang report? Yun na ba yun? Parang yun na yung nauna natin. Hindi ba yan? Sige. JB Ejercito, pinangunahan ang konsultasyon sa mga riders hinggil sa mainit na issue ng higanting doble plaka. Narito ang report ni paring Jojo Sigat. Nagsagawa ng konsultasyon ng Senado at itong grupo ng mga motorcycle riders dito sa bansa ukol sa magiging implementasyon ng double plate sa mga motorsiklo na inalmahan ng mga riders.
pinungunahan ni Senate Committee on Public Services, Senator Joseph Victor Esito, itong naturang konsultasyon na sinasabing kaisa ito ng mga riders para sa kanilang kaligtasan sa lansangan. Lumalabas sa konsultasyon na hindi ligtas ang size ng metal plate na ilalagay sa harap ng motorsiklo na posibleng malagay pa sa panganib itong mga riders. Nagpahayag ng pagtutol itong mga riders na lagyan ng napakalaking metal plates ang mga motorsiklo tulad nila Jobert Bulanod ng Riders of the Philippines, Edwin Cuwa ng Luzon Motorcyclist Federation, David Medrana ng Angkas at itong mga motorcycle manufacturers na dumalo sa konsultasyon. Sa naturang konsultasyon, inamin ng mga motorcycle manufacturers na hindi angkop ang napakalaking blaka na ilagay sa mga motorsiklo na maaaring malagay sa panganib itong mga riders. Sinabi rin itong mga manufacturers na maging sa likod ng motor ay hindi rin angkop ang size ng metal plate na maaaring mapunit at matatakpan ng ilang safety sign ng motorsiklo. Ito yung naging paliwanag ng manufacturers sa sinagawang konsultasyon. So we take pride na yung quality po namin for the safety of our customers. So, if we cannot prove na safe po yung aming motorcycle using these front plates, we cannot recommend din po na magkaroon ng metal plates in the front. Nakahinga naman na maluwag itong mga riders na sabi ni ASEC Edgar Galbante na hindi metal plate ang kanilang gagawing proposal sa plaka sa harap ng motorsiklo na posibleng decal o itong RFID na lamang para hindi sagabal sa harapan ng motorsiklo. Sinabi pa ni Galbante na welcome sa kanya yung mga magiging mungkahi ng mga riders sa kanilang isinasagawang implementing rules and regulation para sa pagpapatupad nga ng Republic Act No. 11235 o itong Motorcycle Crime Prevention Act. Ayon kay Galbante, sa sinasabing metal plate, hindi rin kami hindi rin kami final doon. Nagawa lang kami ng mga version kung sakali. At ipapakita ko lang yung aming ginawa, no? Na sa aming interpretasyon sa batas na maaaring makatuwag. Pero hindi naman nangangahulugan na itong ginawa namin ito, yun na. In fact, ikinatuwa naman ni Ercito ito naging pahayag ni Galbante na pakikinggan ang mga hinaing ng mga riders at hindi metal plate na nga yung ilalagay sa harap ng motorsiklo. Iginit pa ng senador na hindi magiging epektibong batas hanggat hindi pa opisyal na naisa sa batas itong implementing rules and regulation. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sikat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tingnan natin, base sa mga pangako po ng mga government officials, ay gagawa nila ng paraan na maibsan ang problema ng mga riders doon mismo sa batas na inaprubahan na po ng ating Pangulo. Alright, samantala, ito pa rin po ang ating pinag-uusapan tungkol pa rin po sa batas ng plaka. Makatarungan ba ang parusang kulong at multang 50,000 hanggang 100,000 piso para sa sino man pong magmumotor ng walang plaka? Panoorin po natin ang reaksyon ng ating mga kababayan. 50,000 na parusa doon sa mga walang plaka. Pabor ka ba? Unfair. Paano kung aksidente lang na nalagay? Diba? Tapos, knowing naman ang ating law enforcers dito. Kasi pagmulan din ng corruption naman. Dapat amendahan talaga. Dapat talagang baguhin. Kailangan malinaw din doon sa batas na mapapatunayan din na sinadyang iwala. Hindi, kumaga talagang may purpose na nawala yung plaka. Hey! Sa aking opinion, bilang isang motorcycle rider, sana naman ayusin nila yung maliit na plaka na matagal na po hinihintay ng paramihan ng mga riders. Hindi ba makatarungan ba yung 5,000 pisong parusa? Para sa akin
Yung napakalaking plaka, dalawa pa yan. Yung multa, 50,000. Mukhang alanganin sa size. Hindi proportion doon sa motorsiklo. Oo nga, pero yung multa, kapag wala kang plaka, multa 50,000. Pahig kayo doon. Hindi po ako papayag. Napakalaking multa yan. Baguhin nila yung sa batas. Opo. Yun lang po ang aking masasabi. Makatarungan pa yung 50,000 to 100,000 na parusa, no? Multa kapag ka wala kang plaka. May pagkakakulong. Hindi makatarungan yun. Hindi pa kanila, wala pa nga plaka na ibigay yung malilit. Tapos Oo nga. mabigat ang parusa ibibigay nila sa malaking plaka mas malaki pa sa mukha namin. Tumigil sila. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.